Hello guys, ngayong araw na ito mga idol, pupunta kami sa isa sa pinakamagandang place dito sa Pangasinan, ang Sunflower Eco Park. Parang hindi sabay. So pupunta kami ngayon doon. Ang bayan na yon kung saan matatagpuan ang Sunflower Eco Park is sa Tayog. So tara, samahan nyo kami pumunta doon ngayon. Let's go! Hindi mo maintindihan kung ba't ikaw ang napapagtripan ng halik ng kamalasan. Kinapang mong marahan ang hagdanan para lamang makidlatan sa kaitaas-taasan. Ngunit o kaibigan, huwag kang magpapasinda. Kaibigan, isilang sa iya. Dahil wala rin mangyayari, tayo walang mapapala. Huwag mong pigilan ng pagbuhos ng ulan. May panahon para maging hari, may panahon para matapa. Dahil ang buhay natin ay sadyang ganyan. Umaaraw, umuulan, umaaraw, umuulan. Ang buhay ay sadyang ganyan. Umaaraw, umuulan. Huwag kang maawa sa iyong sarili, isipin na wala ka ng silbi sa tambuhalang kalokohan. Bukas sisikat din muli ang araw, ngunit para lang sa may tiyaga maghintay, ay, ay, ay. Kaya, oh kaibigan, huwag kang magpapatalo. Yo, what's up? And so, after 1, 2, 3, 4, 5 hours na biyahe, at last nakarating din kami dito sa Sunflower Camp, dito sa Tayog. And so, tignan natin, dyan sa may likod, nasa likuran natin. Hindi namin alam kung nasaan yung mga sunflower eh. Mag-uwi kami. Nakakapagod, pero tignan natin kung gaano kaganda yung kanilang mga sunflowers dito, kung gaano karami, kung sulit nga ba yung pagpunta natin dito sa bayan ng Tayog. Kakapagod guys, tara, tignan na natin. Let's go! Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aaki sa puso ko. Yes ma! Kaya ngayon'y laging gulong-gulo ang puso ko, isipa. Araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umiibig sa'yo, hanggang kailan matitiis ilim ang pag-ibig ko? Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang agin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang puso sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Oh yeah! Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda,
at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala kong hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aaki sa puso ko. Ano ang gagawin? Ayun guys, sulit nga yung pagpunta namin dito after ilang oras na biyahe papunta rito sa Tayog, dito sa Sunflower Eco Park. Sulit naman talaga dahil napakaganda. Kasi talagang yung marerelax yung buo mong pag-iisip pag nakita mo kung gaano kaganda itong Sunflower Eco Park dito sa bayan ng Tayog. Ayan, sa mga hindi pa nakapunta dito sa bayan ng Tayog, dito nyo matatagpuan ang Sunflower Eco Park. So ano pang hinihintay nyo guys? Let's go! Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin.